Now we're eating something like this one. Yes, it's very delicious, creamy, and full of chocolates. So much texture, especially the graham. It's so fluffy and soft. And the custard cream in between the layers. You see that? That is filled not so sweet, but full of creamy, juicy. That's nice. You will almost forgot that this is a no-bake cake. Look at that. And look at my cheese. It's so brown. Ew, yeah, ipapay pizza pa. Tatanggal tayo ng trapal ng tricycle. Isang trapal lang naman. Ayan, tanggal na. May isa pa pala sa unahan. Dito yan nakakabit eh. Kaya tupiin na natin. Okay na. Tara. Ito naman yung pusa natin, maliit. Tulog siya. Tulog. U-turn naman natin yung tricycle. Baka matamaan. Ayan na, naka-U-turn na. Tara, naka-U-turn na yung tricycle. Ayan na yung drill bit. Yung drill bit namin. Ayan. Kunin nga dito yung ano, shrimp, ano yun? Drill bit. Na ano, Liquor. Mamaya natin fix up. I'm gonna get you. Right? Yeah. Yay! Nagkakabit tayo ng taillight. Saksak natin yung drill. So, extension cord. Ilagyan natin ng sangkalan na kahoy para pag lumagpas yung drill hindi na naman mabutas yung ating gulong. Okay, Marta. Yan, namarkahan na natin, patagilid natin, titirahin to kaslan kasi masyadong hindi na siya kasya.
Ito yung wire ng mga existence natin. So, nandito sila dikit-dikit para hindi mag short circuit. Basta ganun, sangkalan na kahoy. Yan yung sangkalan na kahoy natin. Okay. Ayan. Mag-drill na tayo. Ito yung drill natin. Ayan. Nakasaksak na sa extension cord. Nakakapush yung mga down. Kaya naalala mo yung camera. Ako tatrabaho ko, mahirap yun. Kasaksak siya. Mapuburol na yung mga drill natin. Yeah! Oh, meron tayo mga kali cookie. Tama ba mga pinag-order natin? Ah, ito! Yay! Meron tayo ng gang ulit, bago. Yay! Plastic rubber. Clip. Merong screw. Screws. Pwede na natin magpabit ng screen. May tape. May kasamang tape. Tatlo. 90 by 120. Ano yan? 90 by screen. Puti pala, ganyan. Para alam mo kung madumi na o hindi. Tapos may may tape. Teka, video mo. Video lahat, video. Ito talaga, susubo na lang. Kukunan pa natin. Lalagyan pa natin mga angle-angle na ganyan. Mga ganyan-ganyan. Tapos, kanina dapat, kinakain ko na to. Pero hindi. Silipin pa natin kung ano yung nasa inside. Ano nangyari? Pero masarap daw eh. Kasi ito yung kakainin ko eh. Alright, nabutasan na natin to. Ayan o. Pwede na siyang sumaksak ng ganito. So, lalagyan na natin siya na. Masasaksak na natin siya na ganyan. Alright, ganyan. May DIY, tail light mo. Okay, diba? Hindi na, muntig nang sumabit na naman. Kung walang sangkalan niya na naan dito. Utas ang gulong natin. Kailangan nyo ng protective na masangkalan. Drill! Alright, tabi muna natin dito. Mapapakinabangan natin yun next time. Tsaka marami akong drill na pudpod. Kasi matagal na siyang pudpod talaga. Bibili na lang tayo ng bagong drill ulit. Drill bits pala. Na pudpod lahat. Mali kasi dati yung mga pinagagawa ko na masyadong high speed yung so, hindi ko nilalagyan ng oil pag magdi-drill ako ng mga stainless steel na ganito tsaka bakal. Harya lang ako, medyo slow lang beat yung kanyang pagdi-drill ng ganito. Hindi pwede talagang yung tuloy-tuloy na gano'n. Yan, yung dahan-dahan. Yung sa akin nawala yung slow selection, nasira na. Yan. Kaya medyo on-off na lang siya. Off high speed na lang. Okay. Alright. Oops. Medyo matabi-tabi nga yung motor nila. Hindi mo ay lul. Ayan na, tagal nito. Higpitan na lang natin yung mga tornilyo. Sana gumana, saka hindi matanggal.
natin. Connect na lang natin yung positive tsaka negative. Then we're ready to go siguro. Siyempre lalagyan natin ng electrical tape mamaya. Negative and positive. Para subukan natin kung umiilaw. Para kasing buhok na ano. Alright. Tingnan natin yung susi. Tingnan natin kung umiilaw. Kinuha na natin yung susi para paandarin ng ilaw, and this is the moment of truth. Iyan na. May ilaw na. Mamaya titestingin natin ng gabi yan. Lagyan natin electrical tape. Copyright tayo yan. Early. Tapos na tayo. Ligpitan na. I-on nga ulit natin. O, tingnan natin sa gabi na. Dali magbibilang ako. 1, 2, 3. Diyan na talaga nagtatapos yun. Bye-bye. Diyan nagtatapos ang pagkabit natin ng taillight na LED. Sana hindi matanggal, no? Bye-bye. Meow meow. Meow meow. Uy, bago to. Hindi yan si Saysay. Hindi po siya si Saysay.